Agenda sa Lagsola mo ta. Ano yung recover kanina kasi nga ako kanina. Siguro. Kita rin ako yung hotel ko ng video ko. Tignan mo ito na ulit ko na. Ano naman ba isa? Dala ko sa akin. Hindi makali ng ulit. Kailan na. Kidney na talaga, no? Panay kagin yung lahat, no? Kidney kita na yun.